Sobrang saya nga pala ng ating axolotl dahil ginawan ko nga pala siya ng kanyang masisilungan. Pati nga ito si Groot ay nag-evolve. Ito nga pala yung kinalabasan, grabe ang ganda. Ngayong araw nga pala ay kamustahin naman natin yung alagang kong axolotl. Ako'y nagpapasalamat nga na lumakas na siya. Kaya naman biglaan ko nga pala naisip na mag-aquascaping. Gusto ko kasi lagyan siya ng kanyang masisilungan. Ito nga si Groot ay nahihiya pa nga siya at tumalikod na nga lang sa akin. Kahit nag-iisa na nga yung halaman niya, mukha pa rin siya masaya. Kaya naman isasama natin siya sa kanyang pag-grow. Ginawa ko nga ito, baka may maisip ako kung ano ilalagay ko dito. Bali, ito nga pala yung pinakauna kong nagawa. Medyo palpak pa nga ako sa una pero okay lang yun mga katampi, ganun talaga ang buhay. Bago ka kasi maging perfect ay magkakamali ka muna. Ang mahalaga ay nadadagdagan ng iyong kaalaman. Kaya naman sinubukan ko nga pala ulit gumawa. Kinuha ko na nga pala itong martilyo para baklasin ang mga bato. Dahil gagamitin pa natin yan mga katampi. Ito nga pala yung air pump ko na maliit, kaya naman huhugasan ko para magamit pa ulit. So ayan, okay na mga katampi, proceed naman tayo sa susunod. Kumuha nga ako ng basahan at ilalagay ko nga pala sa upuan. Bali bumili nga pala ako ng gagamitin at libre na nga pala yung dalawang kahoy. Isang tupperware nga pala na mo sa aking binili. May kasamang pandikit, tapos ito nga pala yung bato na gagamitin ulit. Syempre, kailangan din natin ng bulak para maidikit yung mga bato at mga kahoy. Dito nga ay nag-iisip ako kung paano ko pagdudugstungin yung dalawang kahoy. Anong klaseng aquascaping kaya ang aking mabubuo? Siya nga pala mga katampi, bali ngayon lang ako nakakita ng ganitong uri ng halaman. Grabe mga katampi, sobrang dami ito. Ngayon, nagsisimula na nga ako kung paano ko ididikit yung mga kahoy, kung paano formation ng aking gagawin. Bali, ganyan nga pala yung naisip ko na parang bonsai. Nung nakapag-isip na ako, lalagyan ko naman ito ng bulak para sa ganun ay dumikit yung isa pang kahoy. Syempre, hindi pwede ang bulak lang, dapat lagyan mo ng pandikit. After that mga katampi ay natuyo na nga yung pandikit natin. Ang sunod ko namang gagawin ay lalagay ko nga pala sa isang bato. Ayan mga katampi, nakatayo na nga pala siya, parang puno ang datingan. Dahon na lang ang kulang, kaya naman nag-search ako ng mga idea. Nung nakakita ako ng pagkagayahan, kaya naman gagayahin ko. Tingnan natin mga katampi kung magagawa ko talaga. Dito nga ay tamang lagay nga pala ako ng mga dahon-dahon sa ibabaw. Moss nga pala ang gamit ko. Naglagay na nga din ako sa ilalim mga katampi at dami pang sobra dito. After that ay natapos ko na, subalit parang hindi bonsai, bonsat ata tawag dito. Kaya naman mga katampi, parate naman ako at pakisabi kung ano pa i-improve ko. Ang susunod naman ay si Groot naman ang aking aayusan. Bale, ito nga pala ang aking naisip. Lalagyan ko nga pala siya ng mga dahon-dahon sa ulo, parang buhok. So ayan mga katampi, parang kamukha ko na siya. After that ay nilagyan ko nga pala siya ng kilay. Grabe mga katampi, sobrang astig, nagmukha na siyang masaya. Okay na siguro yan mga katampi, kaya naman papatuyuin na natin yung mga kanyang pandikit. Syempre, kailangan din natin pahanginan yung ating bonsai. Grabe guys, so parang puno talaga ang datingan. Yung mga natira naman mga katampi ay ilalagay ko sa aking pan. Nagbabaka sakali lang na dumami ito katulad ng aking mga lumot. After that ay natuyo na nga pala yung ating mga pandikit, kaya naman ilalagay na natin sa ating aquarium. Tingnan natin kung magiging masaya yung ating alaga na si Diwata na ating axolotl. Tingnan nyo mga katampi, ang ganda naman ng kinalabasan. Pero bonsat pa rin ang itatawag ko sa kanya. After that, si Groot naman ang ating ilalagay. Tingnan natin kung matutuwa talaga si Diwata. Grabe mga katampi, tingnan nyo, sobrang astig oh. Talagang si Diwata ay sobrang saya din. Dahil ngayon lang daw siya nakakita ng kahoy na kulot. Hanggang dito na lang ang aking istorya. Bukas ulit. Phase 1. Mabuhay phase 1. Shoutout po kay Kerwa Perario pati kay Jose.